Kaya wala ko may ka ng vlog. Kaya wala ko may lalaki nga ka ng beauty guru. Yawa. Tama ko lalaki. Unsa? Ano may lalaki na mag-vlog? Bayot. Nami karon sa Sugbo Mercado. First time ini mo? Second time na actually. Ha? Ay, iba na ka no? Ano man? Morning uyab di da next.